Hello there, my beautiful friends! It's me again, Raquel, and welcome back to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng garlic bread with cheese. Original recipe to from Laura Vitale. And nagustuhan to ng mga kids ko, kaya share ko sa inyo kung paano ko ginagawa. Ito yung mga ingredients natin. Dito muna tayo sa parsley, tapos grated cheese, garlic cloves, and then olive oil. And ito gagamitin nating bread. Ano to? Baguette to. Nabili ko lang to sa supermarket. Pwede naman kahit anong bread. Pero syempre magpapaandar tayo konti kasi i-film natin. Kakailanganin natin ng blender and oven. At start na tayo. Lagay muna tayo sa blender ng parsley. Konti muna. Tansyahin natin. Garlic cloves. Mga 10 peraso. Depende sa inyo kung gusto nyo mas mabawang. Maraming bawang. Pagka ayaw nyo, bawasan nyo na lang. Tapos, olive oil. Ano muna natin? Parang mga 1/4 cup. Mga ganyan. Tansya-tansya na lang. Tansyahin nyo muna. Pwede nyo naman dagdagan ng parsley kapag kulang or olive oil kapag kulang. Lagyan din nga pala natin ng konting white pepper. Hindi ako maglalagay ng salt kasi yung cheese natin is medyo maalat na siya. Start na natin. Dinagdagan ko ng olive oil kasi hindi umiikot yung parsley tsaka garlic. Sasalin na natin. Okay na blend na maigi yung garlic at saka parsley. Mas maganda gamitin food processor. Kaya lang wala ako nun eh. Ito lang meron ako blender. Pero pwede naman. Medyo matagal nga lang siya. Compare kung food processor ang gamit mo, mabilis lang siya. Salin ko na tong natin. Mixture. Ikakat ko lang tong bread sa half kasi medyo maliit yung oven. Naka-preheat na nga pala yung oven sa 340. Cut ko lang half. Ikakat ko dito sa gilid. Hiniwa ko siya ng hindi sagad. Yung parang lang, para butterfly. Open. Yan. Pero naghiwalay sila. Tapos ilalagay ko na to sa bread, yung mixture na ginawa ko kanina. Pwede nyo itong itabi pag sumobra para madali lang kayo makagawa ng garlic bread. Gusto ko madami nito eh. Yan. Parehas na natin lagyan. Tapos yung isa ko, kontian ko lang kasi para sa mga bata. Then, close lang natin. Babalutin ko siya ng aluminum foil. Ilalagay ko na siya sa preheated oven natin for 20 minutes. Ito na siya, tinanggal ko na siya sa oven. Tapos lalagyan ko ng cheese, ibabalik ko ulit sa oven. Hindi ko na i-close yung bread pagka balik ko ng may cheese. Hi! And eto na yung finished product natin. Titikman na natin. May taga-tikim tayo. Meron ako special guest. What's your name? Anigito. Si 30. Apo ko yan. Bala natin. Ay. Kasi dapat
akin to. Konti lang sa'yo kasi baka ayaw niya ng may garlic. Ano kasi to eh. Picky eater to. Dito nakain ng gulay. Be, hindi na ako makakilo si mama. Inipit mo na yung kamay. Mainit ah. Mainit. Hatian mo si Bebe. Kaya, hati. Tom. Stop. Ikaw. Stop. Sige na lang din. Ayaw naman ng garlic. Hindi ka mahilig sa gulay. Mamaya namin uubusin kasi may pa-partner kami dyan eh. Ano kasi. And this is the end of our short video, guys. I hope nagustuhan nyo. Try nyo po. Magugustuhan ng mga kids nyo. Pero lang sa mga baby na hindi nakain ng gulay. Katulad ni 30. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you. Don't forget to subscribe, like, and share. And please hit the bell button for you to be notified every time I upload videos. Bye-bye.